Hi, I'm Jelai. If you're new here, I make videos that I can explore my capabilities to challenge myself. Restaurante pala, ganito lang. Bayaran ko yung grab nila. Sa akin malamig, pero sige rin. Magbabawal. Bukas na mga dyan sa may mga ano. Ito lang mo. Ayaw mo gusto sumama ni ate. Bubuso si. Busog. Busog ka. Pipitikan mo.
Ito lang, ito lang.